Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto Pizza 14 sa bulan sang Marso 2022. Lunes karon kadlaw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subuman sa aton nga mga Bombo correspondents ginaasahin na sila tag sa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ng aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subuman sa aton nga pagi sa aton nga Bombo mobile app. Sa karong banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Pabor ang punong barangay sa 5-year term sa mga kapitan. Samtang may update man kita sa Binalbangan angot sa threat kay Vice President Lini Robredo nga nag-trending sa social media. Atong isang taga Binalbangan nga nagapandam nga mabasya kuno siya sang aksido. Samtang Governor Lacson may panugyan angot sa wala pa maaprubahan nga budget sa banwa sang Isabela. 62nd IB wala nagakampante matapos may napatay nga NPA sa inkwentro. Sa aton na balita nasyonal, 12 ka mga US fighter jets yara na sa pungsod para sa bilateral exercise. Kag sa balita international, 180 ka mga foreign mercenaries patay sa pag-atake sa training facility sa Ukraine. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato nagapangalagad karon sa pang-Lunes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Pila na kadlaw ang nakaligad matapos ang gipatigan ng Grand Rally, nagpuas na ang mga nakalain-lain nga mga pabati-bati sa Facebook. Daw sa bahin sa sining mga ginapatigayon nga Grand Rally diri sa siyudad sa Bacolod. Kaya nagapuas naman to ang misinformation. May kantanan sa kumbala si 70,000 o kung si 70 milyones. Nagpuas na to, naka-intindi na ang mga netizens. No? Kadali malang gali pa intindihon. No? Nga itong gina-post sa Facebook account sang Bombo Radio, hindi ato ya 70 million but 70,000. Sa aton nga pulong, si 70,000. Galing kay sa auto translation sang Facebook, nemo siya nga ginimo sang Facebook ya nga 70 million. No, para to sa tungod to sa auto translation, auto translate. Sa Facebook, sa inyong cellphone may mga application dira.
nga gina-post, gina-auto-translate ini sang Facebook nga hindi man accurate. Tapos na daw, ay nagid man, no? Doon nakinchindi na. Pero ang wala lang matapos banwa, nga amo ning pagatutukan naton, ang natabo nga pag-hura-hura, kag pagbinastos, sang isa ka supporter, kag kawahin sang kabahin mga kabiyanan sang team, nga nag-prekurar sang Paglaom Sports Complex, sa pag-abot ni Vice President Leni Robredo kag Senator Kiko Pangilinan. Nga wala pa matapos nga isyo kay wala pa magpariser, kag ginatagaan naton sang tsansa nga maka-eksplikar ining natungdan nga naghura-hura sa amon nga reporter dito sa Paglaom Sports Complex. O kagapon ginamatamatan ko ni kag wala ko pagwa ngalan, pero subong banwa ipagwa ko ni ang ngalan sa sining isa ka miyembro sang team sa nga grupo mga kabyanan nga nagapreparar sa sining venue nga sa din magapatigayon sang Grand Rally ang kampo ni Vice President Leni Robredo kag Kiko Pangilinan. May aradra ho, amo na siya ang hindi lang namo papakita ang itsura, no? Kay basi bala i-bully nyo ang ining nasambit nga daw arugante, no? Arugante nga pagkatawo. Nga pamatyagan niya ang iya nga katubang, iya nga mga ulipon. Amo nang siling ko kagapon nga ginawa man sa nga grupo sang mga pink ano tawag sini, mga kakamping, no? Ginawa man ka kampanya nga mangin maayo ang magadamo ang buto ni Vice President Leni Robredo nga magapadlagan presidente. Iniyang si ginatawag ko siya sa kagapon sa kay Tuto Rod, amo man niya ang nagabutong pedalom. Sa banta ko basi hindi ni siya die hard kag true-blooded pink, basi lain ni siya nga color kag nag-infiltrate lang ni siya kay nagpakuno-kuno nga kuno abi supporter ni Leni gali kay ang yagliya nga opisyo gubuon niya si ang inyo nga kandidato. May-ari diri nag-circulate sa social media ambot kon halin gid man ni sa ilang nga grupo, no? Kay nabasahan ko lang ni sa may nag-post man gin share sang isa man ka Facebook user. Ini way man gani isang halin kagapon ginatalakay nato ni daw way man gani intention ya nga mag-explicar sila, nag-explicar sila sa social media lang. Ambot kon may official gid man ini, pero amo ni ang kaundan banwa sa gin-explicar nila ginpagi sa social media. Siling diri sa statement, intindiha na lang kay stress na ang tanan. Do hindi maguro tanan stress, do basi siya man lang na stress. Stress na ang tanan. Kulang coordination ang national nga group, especially ang ila security kay sila ga-decide when it comes sa kung sino makapalapit sa stage. Di wala sila ka-coordinate about sa media. Kailain man naman nga mga tao ang in charge sina. Kulbaan lang siya mag-decide nga ipasugtan kay siya ang gabantay sa production plus delikado. Siyempre, kung may matabo, siya basulon. Kag wala abi sila media ID. Oy, for your information, nagabarakang ang ID to ni Bumbo Andro, kag nila ni Bumboan, kag ni Bumbo Liani. Hindi ka makasiling nga wala sang media ID. May ara! Do kalalaw kadako ang ID. Galing way kamo kakilala sang kalalaw, kay basi way man kamuya kagamit kalalaw. Kay way man kamuya nagatig-ang guro sa inyo balay, no? May ID sila. Just to be safe, nagno siya. Under pressure na ang team namon. Dason gani mga pink kakamping. Siguruhon nyo nga ang inyong team nga ginahire maka-work under pressure, ha? Kay hindi gali sila maka-work under pressure, ho? Kay gana nagaranda di ang utok. Gamo-gamo na at that time. Paano nga nagamo-gamo na that time kay hindi pa man to gamo nano ya nga. Gamo-gamo na kuno at that time. Nga nagano to nagrinambol to mga tawo to nga gamo-gamo na at that time. Damo ga sinulod sa VIP area nga hindi man dapat maski media pa
wala to dapat sa VIP area. Only mga artista lang dito dapat kag ang VIP guest. Subong pala nagagwa na kamo sang inyo matutuod nga kulor ho. May mga pinsan ko gani alalangay ang pagtratar sa tanan. May ara gali ang VIP area, may ara para sa artista kag para sa mga VIP nga mga guest. Amo ni ang explanation pero why ko magsiling official gini nga explanation nila. Gamo-gamo na kuno sa tunga time. Pero hindi ko magpating gamo-gamo na sa tunga time. Kag wala man problema, Mr. Iambal ko ng ngalan niya, Rodel Concha, wala ganyan sang problema kag sa imo nga mga upo dira, wala problema kung gintarong mo lang niya tani pagsaway. Pwede man lang niya hambalan nga hindi ka mo di pwede kay hindi na din na-designar para sa media. O galing ka ang imo nga pagsaway ginhara-hara mo. Nga daw ka ngay bala nga ang tao nga nakatubang mo, obrero mo. Nga ang tao nga nakatubang mo, ulipon mo. Siguro si Mr. Rodel Concha, naanad di siya siguro, yang asindiro ni siya guro. No, may nakasiling sakon nga may asinda giman ni siya. That's why guro ba sinaanad kaya magtratar sa imong mga obrero nga pamatyagan mo ang tanang nga tao sa kada. Di mayo bla na nga singgitan mo ya ang nagkatuto kay makover. Ginawa nyo man gani ka pangita sa pundo para nga magbayad sa coverage. Anay katapusan nga may nag-cover na dira. Hura-hurakon mo ya. Tapos ipalusot nyo lang kay under pressure. Ay, nagsagad pa kamo ya volunteer lang hindi magali kamo makatrabaho under pressure. So, para nga maklaruhan ang tanan banwa, ipasaysay nato na matutuod nga natabo sa kay Bombo Franz Andrew Burgos kay siya ni giningin singgitan sang nasambit yang persona ining si Rodel Concha, si Bombo Andro ang yagin singgitan, no? Pasaysayo nato nabi, no? Si Bombo Andro kung ano gito ang matutuod nga natabo. Atensyon, former Governor Lito Cosculuela, no? Kuan nyo ni abi usisaan nyo ni kag kung ano ang mangin maayo para sini sa iya. Kay base mo ni makaguba sa inyo nga grupo, no? Nagapati ako sa rubaton nga ang isa kakaing kamatis. Kung masimpunan kuno sang isa ka kamatis nga dunot, ang tanan nagakaladunot. So, former Governor Lito Cosculuela, no? Kay balo kuya, good person, gentleman, kag very professional. Di palihog lang, himo sa sining upod nyo nga si Rodel Concha. Kay base amo ni ang makaguba sa inyo nga grupo nga kumbaga sa isa kakain nga kamatis amo ni siyang dunot. Basi magkaladunot kamo tanan. Dias ta subong gani way sang statement gikan sa kampo sang mga local supporters ni Leni Robredo party sila diri. Way sang statement, no? Ano bala ang kahulugan nga ang nangin silensyo? Ano bala kahulugan nga nangin silensyo? I-tolerate lang ninyo ini? Pabayaan lang ninyo ini? Nga wala ka mo sa may gin-explicar until now? Sige, abi si Bombo Franz Andrew Burgos, kuha na to ng iyang mapahayag, ano ang kabugusan sang natabo? Sa tong hapon, sang Biyernes, nga ginhura-hura sila, kagin singgitan, sining tawo nga ginkilala sa kay Rodel Concha. Ginpusdak niya patong duha ka bangko mo nga ginkuha nila di bumbuan. Kung ginkuha to nila kay tungtungan sa mga gamit kay makoverage kani. Kag hindi pwede mo malang to Mr. Concha sa wayon. Hambalon nga ay hindi nagali pwede ma'am. Kay may tagyan na ng bangko kami ngalan na da sa likod ho. VIP na da kay ang agalon ko na da mapungko da. Kay ido nga daan ko yang may agalon. Nga galaway ko yang daan nga daw ido buang.
Ano sabi ang kalinya si Bumbo France Andrew Burgos? Bumbo France, please come in. Bumbudan sang tinalikdan nga Biyernes, te amo ni bumbudan ang pinakakakugit sa sa sining tuig Pilbenitos kay kabalogit kita nga nagahilapit na ang May 9, 2022 elections kag nagsugod na mismo bumbudan ang national campaign, especially sa mga presidential balls, vice presidential balls, kag senatorial bumbudan. So tisang Biyernes nga diri sa probinsya sa Negros Occidental nagpadulong diri ang aton nga vice president si VP Leni Robredo, no, para sa iyan ibumbudan nga pagka-campaign man para sa kay sa sining eleksyon magkapadalagan siya bilang pinakamataas nga posisyon sa pungsod nga mo ang presidente bongtan, no. So from the whole Negros State, from north to south, nagpatigayon ni siya bumbudan sa Grand Bumbo Rally, Andro. no. Yes, bumbudan. Dali gilang klaron ko ni, no, kay may nag-react dahil pagsiling ko nga daw kalalaw kadako ang ID. Ya daw hindi ibang ko daw kalalaw kadako. Toto, ang pagsiling ko daw kalalaw kadako figure of speech ini siya, no? Hindi butsing ganon nga daw kalalaw gid man siya kadako, butsing ganon magsiling ka nga daw kalalaw kadako, butsing ganon ang ID dako. Yes, Hindi yes. nga natin si sarili nga daw kalalaw gid ya kadako. Kalapad, figure of speech iniya tuto. Go ahead, Bumbo Andro. Yes, bumbudan, no. So balik na to bumbudan, kabalogi kita nga may parada siya sa pila ka mga syudad sa may norte nga bayan sa probinsya, kay pati kaya siya sang rally dito, campaign rally. Yeah. Pat bumbudan, pag abot na sa hapon, ang pinaka main event kay sa program is ari diri sa Paglaom Sports Complex, no? So pila ka oras pa lang bumbudan, tiki na siling tuyadaan niya 3 PM magasugod ang program, may mga pre-shows, may mga naghahalad man sang ilan nga mga performances, no, nga para maghatag man sang kalingawan sa ato nga mga supporters ni Vice President Leni Robredo. So bumbudan, ara na kami nagpadulong kami dito sa Paglaom Sports Complex without any knowing nga may nagahulat gali sa amon nga muning nga posible nga matabo bumbudan, no. So pagsulod to naton, and then di man to naton bumbudan ma-deny nga grabe ang panahon, ang grabe ang tagi isang init, no, nga nagatagi ng init bumbudan. So kami dito sa aton nga mga coverage team sa Bombo Radyo Bacolod, tinagsulod to bumbudan with everything nga madala naton para makatag kita sang maayo ning kalidad sang coverage bumbudan sa aton nga mga viewers, no, sa Facebook, sa YouTube, kag sa aton man nga syempre sa radyo kit bumbudan, no, para makatag kita sang maayo kag klaro nga audio bala kon quality sang sound para sa aton nga mga listeners sa radyo, no, kag especially sa Facebook at sa YouTube man. So di bumbudan, nagpadulong kami, nangita pa kami kung saan pa bala bumbudan, dito nagliho-liho man kami bala, no. Because nga sa kadamo sang tawo, we are expecting nga ang dira nga lugar amon, no, or aton sa media. So makitaan man nato nga halos laban na dominara sang nagasuksok to sang pink, halos laban to nga naka-pink na. So tiway kami dito bumbudan nagpadulong kay because nga hindi man nadi ang media booth or media outlet para sa media bumbudan. So nagpadulong kami to sa may nawala kabahin sang complex, no, which is bumbudan ko tanaw nato kung magatubang kita sa stage sa left side ang amo ni nga ginkadtuan. So dito kami bumbudan ni Bomboliani, no, nagpadulong together with sa amon man nga ginabitbit ng mga kagamitan. Dito kami nagpungko, no. So galing bumbudan, nagahulat kami dito, no. Nag-stay kami kay syempre ginabantayan panilag kami kung ano ang pwede namong pagin maobra para makakuha pagin kami sang maayo gin nga kalidad sang audio dira. Bumbudan, nakita to namon nga sa may left side sang stage nangin malinong or matawhay. Even though bumbudan to dara ang mga kapulisan, pila pagit ka mga supporters or masiling nato bing mga wala tablo kung ano sila, mga provide sang crowd control o kung nagaano to bumbudan. So nagpalapit kami dito, no? Nagpalapit kami tong tatlo together with our driver man. And then may isa ni ka persona na wala gid kami nag-expectar sa iyan nga asta bumbudan. Pagpadulong nito nga with the first time bumbudan, nagsugata siya sa amon. Kami open kami kung sino daw ang mga persona. Mayon na kami nagatubang sa amon bumbudan. Para makabalo kami pala kung pwede kami di upod. No? So, alangan man mangita pa kami bumbudan kung sino, ma'am, sir, muna pwede kami di ba? Kasi syempre, una pa lang bumbudan nga pagpadulong, syempre mga kapulisan. So, isa man na daan ng mga kapulisan sa crowd control, for example, kung sila man na daan nagapatay sa mga premises, yes, bumbudan. Kag isa pa alang-alang matahap ka mo magkanto dito kag malisensya pa ka mo kung sino
kay ginkomisyon ka mo sang ila nga di nga grupo nga mag-cover. Correct, gid. Ah? Amo na po ng punto dira, Oh. no? So why nga punggan kami kundi kami maplastar, kundi kami makadto. So di mo budan sa pulis pa lang tayo dati tani kung sa una pa lang ang pulis ara na, no? Mm. Sir, ma'am, hindi ka mo di pwede, no? Balikid ka mo to kay restricted na ding nga area. So ang ini nga persona ang nasa mention mo man bubudan ang pangalan niya, Aha. no, nga si Mr. Rodel Concha. Concha. O Rodel Concha, no? Mm. So ato to bubudan nag-aasta siya sang syempre in ano yung kami, in muno yung kami nga paano ka mo de? So muna pala bang budan. Ang tuno niya abi i-dramat ikwan gid abi ang eksakto gid nga tuno niya abi sa paghambal niya sa inyo we. Maano ka mo de? Oh, namo na pala bang budan. Oo. Maano ka mo de? Ito, siyempre bumbudan, nabiya guro ma-shock man kami. Oo. Ara man kami bumbudan sa amon man balang sakto mga panimuot. Kay sa amon to nga time may bumbudan, Diba sige tunog niya lang to yung hambal kay gahod? Bumbudan, hindi kaya Hindi gid ya? Bisan gahod pa na iya kung way ka initulong ya. Oo. Butikan mo Pero bisan nga gahod to kay mayo kun adto sa sapiak ya nga panapak kagara ka sapiak man nga panapak kay Amo, gid. masinggit siya. Di ba Well, nga ang atubangay distansya man ang namon kamo nga duwa? Ang distansya na mo bumbudan is kulang na lang gid pala magbaylohanay kami na wom. No? Kay bumbudan, because nga sa amo na bala, we understand, no? Nga kada isa dito bumbudan, may mga staff and everything. Amo na to kay grabing crowd. So ang natabo to bumbudan, pwede man naguro nga kung di kabati bi ang ginaistorya mo o kung siya hindi makabati. It's either guro nga palapit-lapit lang kita no? Mako at ako bumbudan ti ma-adjust kuya para sa iya kay syempre kami ang may ginapangita man nga ano ta mo nga makaplastar sa maayo. Pero galing bumbudan bala ang hindi lang gid man namin man is the way siya pag-approach, no? Kaya gini bumbudan nga kung hindi maayo pag-approach sa una mo pa lang nga mo na kanyang balila first impression last niya mo, no? So dire ginabumbudan nga nakibot gid kami. The way kami nag-react. Why gid kami nag-lisensya lang kami, sir, ano kami titani. No, dala namon nga mga kagamitan, nagdala kami bangko, may butang da namon nga yung mga kagamitan. So nag-inform di kami sa bumbudan nga sir, amo ni nga makuha kami sang plastar kami di para makakuha kami sang maayo man tani nga kalidad sang video kag medyo malapit-lapit man. Kag isa pa dan bumbudan ang audio gid importante. Kami mga speech nga mga importante nga aton nga mga aspirants sa senatorial and presidential polls bumbudan kag vice presidential polls. So galing ti amo to bumbudan hindi siya konforme. Lumakat siya, no? Lumakat sa bumbudan and then after a minute or mga 2 minutes bumbudan na naglipas na dito siya bumalik together may isa to organizer. Bumo Andrew para nga makat short ba lang. Pagkatapos to nga ginambalan ka mo nga ano to ganing una niyang hambal? Nga mano ka mo de. Di ka mo Tapos gisabat mo. Dito ka mo dito the way something contain siya may pang tudloon diin kami. Di ka pamati man lang kami pubutan. Oo, tapos pagka sino nga mano ka mo di ka ano ka dayon? Wait, kay kami nag-react, no? Just stand lang kami. Oo, lang tapos kami. wala ko mo mag-explicar nga and then wala makuber kami ka mo? anything yes, nabong buda, syempre, ang purpose to sa media is to cover and to bring news para sa aton nga makulturan. So dito kami na wonder kung nga amo to di ang iyang pinsar. No way taman siya gina-judge bumbudan, diba? Siguro na-stress na siya. Okay, pagkatapos to nga na mano ka mo diri? Tapos anong natabo? And then after to lumakat siya and then may dala siyang organizer. Dito pag siya bumudan nga doon nagbagsik pagid ba lang iyang aura. Doon nag-expand pagid bala, no? Doon nag-expand pagid siya bumudan because kami gitawag siyang organizer kung kinman tong organizer tong babae ito. Kay naka-black to siya. But we know nga supporter siya ni VP Lenny. So and then after to bumudan nga gina-insisteragate nga hindi ka mudi, doon mo na. Hindi gid ka mudi pwede, doon mo na siya bumudan, no? So, at po sa bangko, may bangko, lang yun hindi pwede. Wala. And then, istorya ko man siya bumudan in a nice way actually, no? Kasi syempre ipakita taman bumudan kung sa insakto lang gid man tabala, di panindugan taman insakto pa. So, ginsabat ko lang siya man bumudan sang sir, hindi kami pagsinggiti, kay hindi kami, kung di nila mong ginkuha ang bangko, ibalik ni namon kung sa di nila mong ginkuha. And then, without away ko nag-expect bumudan nga tong malain sa ginambal ko ba si siya na offend or ano and then nag-trigger ang iya pag nga emotion nga hasta nga naglabot to the highest level or iya ni guro nga do nag-emotional breakdown siya guro bumudan
nga nangakigit siya, no? Tapos naglabot, nagit sa level, nagsininggitan niya nako. Nagtaas-taas, nagit ang iyang tingog. And then, amo na bumbudan with matching sang duro-duro na, no? Okay. Na may mga tinaga nga, sino ka Sige. din daw? Oh, Sino sige. ka? Bumbo And then, like that. Franz. Yes, No, kay si Bumbuan. Bumbuan daw hindi gid makapugong, mao na matugda gid si Bumbuan kay ni siya gid yan naka-witness to kung paano gid nagsinggitan ining kwan mo. Although naka-witness ka pero ikaw yab lang sa atubang. Si Anna ako makahatag gid sang maayo nga picture kay grabe gito dayon ang pag-react man ni Ann sanggin na singgitan ka ni Mr. Rodel Concha mo. Yes, correct mo dati para sa ako niya, ang ginapinsa ko lang, ginapalapad ko na lang una-una Oo. ko. Ang tao, babae itong gitawag yung nakaitom to, amo to siya nagpatunga sa amon. Amo nang sa picture nga nagpatunga siya. makita diri sa picture nga nakaitom. Nagpatunga na siya sa amon, na Bobodan. may eyeglasses na nga sa dugan niya nga nakatapik. Yes, no? So, Okay. and then, Bobodan, siyempre, ara makabising sakto kay nga, ang amon nga ID, lapad-lapad, no? Okay. Lapad-lapad Sige, sa abi, amon ID. si Anabe pa kanong kanay balikan ta lang kada karon Bumbu Andro Yes, kay Bobodan. si Ando makuan gid siya. Dali gid lang. Bumbuan. Bobodan. Oo. Ikaw Rejoinder. ya na klaro gid yang nabatian mong tanan kumo nga ara kay sa tupad ni Andro, si Andro yang ginabanatan, no? Ano gito exactly ang ginambal ni Mr. Rodel Concha Bumbuan? Okay. Bombodan, ang ining natabo nga ni rejoinder kay Bombo Andrew. Oo. No, kunin hambal na si Bombo Andrew nga. Nagkadto na kami sa kilid sang stage. Kaya ang tinutuyo naton Bombodan to cover the event. Ang kilid sang stage, ara dira Bombo Daniel ang audio. So pagsulod naton, no, meaning nagkadto kami sa kilid sang stage, tawhay pagidya. Meaning to say, ang nakitaan lang namon dito nga kilala namon is si Attorney Revo Sorbito, ang aton nga COMELEC Bacolod officer, Bombodan. Ara dira si Attorney Revo Sorbito ang aton iya nga Bacolod COMELEC officer. Okay. So pag dinig istorya gani pagkasulod namon to nagambal ko ay attorney, hari ka diri man niya okay naga monitor kami sang events. Gulpi lang, may nagkalapalapit sa amon nga tawo nga naka-pink. Bombodan, Kaluping. naka-pink, no? Isa ka tawo. So siguro ang pangidaro niya, ti amon ni Ben, nakilalaan natin kay Mr. Rodel Concha, nga nagkaedad siya Bombodan, mga 60 or mga 50s, 60s, no? So pagsulod namon, pag nagpalapit siya sa amon Bombodan, ang tono sang tingog ya amo ini, no? Sige be. Maano ka mo di? Hindi ka mo diri pwede. Sino naghambal nga ari ka mo? So nagbalikid ka mga tatlo sa iya, si Bombo Andrew, ako, si Bombo Liani, nagbatian mismo ni Attorney Revo Sorbito. So naglakat man siya tayon Bombodan, kaya sabat namon sa iya, sir, dili lang kami, sir, kay may audio diri ho, makover lang kami. Despite ang tono ya nga mataas, bala Bombodan, kay kabalo ka man niya kung aroganting tao mag-approach sa imo, hindi. Pero despite that, ang bala mong, sir, pwede diri lang kami. Naglakat sa Bombodan, pudag-pudag, naglakat siya. Paglakat yati, okay naman lang kami, balik kami istorya ni Attorney Revo. Pagbalik ko istorya kay Attorney Revo Sorbito, Bombodan, pagbalikid ko, ara na siya tupad sa atubang ni Bombo Andro, kag upod niya ni ang babae nga nakaitom, nga gapati ta organizer man Bombodan, kaginbit-bit niya na mo. Pagkita ta, hambal niya kay Bombo Andro. Hinambalan niya kay Bombo Andro, hambal siya una kay Bombo Andro, nga hindi ka mo diri pwede. Naari ka mo di, hindi ka mo pwede. Hambal ni Bombo Andro sa iya, sir, hindi lang kami, sir, pag-isinggite, kainchindi kami. So paghambal ni Bombo Andro nga, sir, hindi lang kami pagsinggite, kainchindi kami, dito nagid siya tumaas pagidagwa sa tingog. Ya, hambal niya, sino ka? Sino ka, gidya? Hambal niya, hambal niya na, sino ka? Paano ginatuno niya Bomboan? Yes. Grabe nga tuno niya ba daw kwan gid daw inabalang daw siya ang agalon kag ang ginasinggitan niya ulipon. Yes. Kag Bombodan, siya mataas siya. Si Bombo Andrew nubo. So ang guya nila ya Bombodan lapitay gid siya. So pagbalikod ko nakibot ko si Attorney Sorbito nakibot man kay danay kami dra mo. Tapos pagbalikid ko amo na og kita ko kasinggit na siya kay Bombo Andrew nga sing o ka gid siya maano ka? Si Bombo Andrew, kunin nagsabat siya, nagkakadlaw na siya si Bombo Andrew. Why reaction, kumbaga bala Bombodan, why si Bombo Andrew nagnano da sa iya? Why man nagsinggit balik? Kaya ang sabat sa prior sina,
Ang sabat lang ni Bombo Andro sa iya, sir, hindi lang kami pagsinggiti, kainchindi kami. Oh. Tapos Bombo Dan, sa amo to nga time, ginkuha ko na akong cellphone. Nag-video na ko sa iya. Oo. Pag-video ko sa iya, kundi tapos na siya singgit, sing-o ka. Kali kay way ano, mugid kagidya. ba kuha nang nagasinggit sa pagkatapos siya singgit kay way kang ikapreparar. Busdak pa siya sang bangko Uy. sa atubang ni Bombo Andro. Oh. Sino ka? Ano ka gidya? Sino ka? With matching busdak sang Aba? bangko. Oh, so amo gid na iya Bombo Dan. Amo gid na iya. So nakita na ni Basta ang tulo mo ginaya? Yes, nakita na Sino Bombo ka? Dan ni Attorney Revo. Maano ka? Solito. Sino ka gidya? Amo na tuno niya? Oo, amo gid na iya. Tapos Di man kay isog no? Tapos Bombo Dan, Oh. kundi nag-video na ko. Pag-video ko, umatras siya. Pag-atras siya, nagambal na ko sa iya, sir, hindi kami pagsinggiti. Hindi lang kami pagsinggiti. Nag-atras siya. Kaya naman lang ko siya, hindi mo kami pagsinggitan. Tingaagi na singgitan mo kami. Gina-question ko siya. Oo, tete. Nagpabalik siya palapit sa akon. Hambal niya, Bombo Dan. Anong hambal niya? Hindi ko kabati. Hindi ko kabati. Hambal ko, sir, Bumungili hindi. siya? Oh, hindi siya kuno kabati. That's why, ay ko kabalo kung anong gina-imply niya sa paghamban niya di ko bati. And that's why nga nagsinggit siya, ginasinggit niyang ginahambalya. Di ko hindi Or siya kabati. nga hindi siya kabati na nung pagkaimtang. Basta ang hambalya sa akon, hindi ko kabati, hindi ko kabati. Oh, hindi ko bi kabati. Oh, haba ko hindi, sir, ginasinggitan mo kami. Oh, ginag-insist ko. Oo. So nag-atras na lang siya pabalik. Si Attorney Sorbito, sa video ko Bombodan, gid sa tunga eh. Ay, syempre na-shock man niya si Attorney Sorbito. Ay, ano to yung natabo, yung nagsininggit to siya. Ang mga pulis, Perti siya kay isog no? Sa tubang pa Oo. sa election officer. yes, ang pulis, Bombodan ka, ano din, di makaintindi sa ngimuon niya mo kay dumabutang sa tubang ko, dumakadtot sa likod. Kay kita ya Bombodan, inabalang makita mo ang isa katawo, gasinggit sa upod mo, ngayon ang pagsinggit sa bala Bombodan, as in singgit gidya. No, kag kumbaga balaga face to face gid malo lang may face mask kay kung COVID positive ka delikado pa na yung adan Bombodan di mayo lang may face mask man siya Oo. no kag kumbaga bala bala Bombodan amo na sila kalapit sang guya ni Bombo Andro Do ma-lips to pagsinggit lips niya. na sa kay Andro sang pamirsa niya. Amo na sila Bombodan kalapit sa guya ni Bombo Andro so amo na to pag atras siya paghambat mo hindi ko magpati sa iya nga hindi siya kabate Bombodan, nagkalma naman siya. Aha. So naglakat man kami ya because Bombodan, kay nabalaan namon nga hindi gira allowed yung media, so okay lang. Oo. Lakat kami. Naglakat ka mo. Naglakat Nagliya ka kami, mo. nagkanto kami tugali at tugali iya sa tunga ang iya sang media booth nga Oo. ginatawag. Way Ay, man kamo before kami nag-insister nga didto gid kamo iya nga nag siling abi nga si Bumbuan eh. Dili kami ya. Way man kamo magamuna guro? Ay gid kami ya. Nga ma-insist kami ya sa iyaban kay man di ba sunod tayo sa protocol? Bombodan. Siyempre, ah. Ngayon may naga-circulate pa nga we are not wearing ID. Oo. Sa aton nga video, sa amon nga pictures Bombodan, ambal mo na gani malakalalaw ang isa po nagambal hindi man malakalalaw ate ambal mo figure of speech kumbaga dako na iya nga ID. Magsiling ka Bumbuan, pag magsiling ako nga ang ID nga ginasuksok nila daw kalalaw kanagko. Hindi niya nagakulugan nga daw kalalaw gid kanagko. Ang gina-imply ko na iya nga dako ang ID nga kitaon gid. Pare bala magsiling ka nga sus nagpamahulay man siya nga daw bangkiling kanagko. Kung magsiling ka galing ka daw bangkiling kanagko ang bahulay, bangkiling gid kanako ang bahulay haw Bumbuan. Amo gani, no? Na, So, iban bi literal Kabudla mag-interpret. man nabi sa mga maalam yang subong lang kamo yan nag-alam. Oo. Anyway, Bombodan, Oh. in short, may ID kami, nag-comply ta sa protocol. Bombodan. Bo, Ah, dali gilang Bumbuan. Kita ko pa di ganing picture ni Kuano ni Lianio. Sus kalapad tud sang ID no. Oo, kita mo? So, kami ni Bombo Liani, ni Bombo Andro, kag ako, may ara ka ID, Bombodan. No? Ginagsunod ta sa ila, luwas ang company ID. Siyempre, ano na Bombodan, hindi tayo naman sa presidential coverage mo. Oo. Since time immemorial, kumbaga, ya Bombodan, may mga presidential coverage, kag normal na, nga may mga IDs, gidya, para Siyempre. magsunod ka sa protocol. Normal na iya, Bombodan, kag normal na iya, nga during sa event, kumbaga masalang isag, di rubo-rubo, open field. So, Ah. ang kami ang amo niya nga pinaka-goal, ma-deliver sa mga pumuluyo sa insakto nga audio, video. So, ang pinaka-goal mo, ti ara ka skilled stage, kay ara ng speaker, Bombodan. Amo So, gani. paghambal ya, nga hindi kami to, despite na sininggitan na kami Bombodan,
still, naglakat kami. Oo. Nagkalakat kami, nagkadto kami ganito. Ato gali iya sa tunga, Bombodan, ang iya sang media booth. Which is, ang point is, kung ginambalan niya kami, okay lang man. Way man sang kaso. Why man sang Hindi man kaso? kumaya mag-insister nga dragid ka mo. Of course, kay this Bombodan, pag una niya pala nga approach sa amon, diba? Sa gin-forward sa aton nga mensahe, nagambal pa siya kuno nga nag-say no siya. Why siya nag-say no? Ano na siya Bombodan, kataas ng tingog niya. Why man siya ganun nagpakilala sang lawas, yati okay man lang na. No, nga nagambal niya, ako ding in charge, hindi di pwedeng media, Bumbuan. why man lang. Dali lang kay may comment di si Mardi Superficial nga ang budlay kuno sa aton niya kay ang aton lang ang ginambal naton. Mardi Superficial, pamatian mo karon dugay-dugay ang pagtestify ni Attorney Rivo Sorbito nga mo ang election officer sa syudad sa Bacolod kay naka-witness man, Bumbuan. Yes, of course, Bombodan. Ara gida si Attorney Revo Sorbito, kag mangin si Mr. Concha, pwede man siya Bombodan maka-hear sa iyang side, bala. Nga how come nga nag-amutong natabo. Oh, kay kami, no, Bombodan, maka-insindi taya no, mako. Dali gilang na utod ka Bumbuan, no? Amo na ang natabo, no? Kung hindi ka mo makatrabaho under pressure, wala na lang tani ka mo magbulu-volunteer, dira? Kaya ang guwa sinakaron, imbes nga nakabulig ka mo ya, tipon sang butante, basi makabugin pa ka mo sa butante. Ha? Uy, pag gani magdaog ang ginatibuong nyo, daw siya doon nakapudiruso, ha? Sige, abi, balikan natin si Bumbuan. Yes, Bombodan. So in Sige. short, amo na Bombodan, amo na tanan, amo na ang natabo, no? Amo ginaya ang natabo. No more no less na nga pagsaysay naton kag ang delivery naton kay amo man gid na iya ang ato na saksihan. Not only me, si Bombo Andrew, gahambal sina, no, si Bombolyani, and may ang ara gid dira nga tawo Bombodan. Si ambal ko na kani si Attorney Revo Sorbito, no? Si ara gid siya mismo kay nag-ululupod kami to sa kilid sang stage, no? So amo na siya Bombodan, no? But after that, siyempre padayon nang man tayo sa pag-cover kay ang goal naton hindi niya man niya si Mr. Conchamo na-cover tayo sang event, no? Nga gid-commission tayo para sa sining nagapapili Bombodan, no? Nga gapapili sa pagka-presidente, no, sang pungsod Pilipinas kag sang iya nga kapartido Bombodan. Siling ni Mardi super special. Siya budlay sa aton ya kay inyo lang ya ang pamatian ta nga sugid. Tani may kamera kamo nga wala kamo video kay mga media kamo. Ti Mardi super special. Sa kada oras nga nagalakat ka, nakatuon ang kamera naka-on. Golpeada tong pagwaras ya sang kilala mo nga si Rodel Concha. Golpeada nagwaras si Goya nakatapos na siya waras. Katapusan na lang to sang pagwaras ya to. Ang video nga ari sa amon dire. No? Yes, no? Mardi super Actually, may special. Pamatian mo karon ang testimonya ni Attorney Rivo Sorbito kay ina iya magkapamatuod. Kay ato siya dito natabuan. Hindi kaya magsiling nga ulo istorya lang, drama lang ni, no? Kay why kami nagadrama dire? Bumbuan? Yes, Bombodan, no? Tingaman dramahon taya ina, no? So amo nang aktual kag realidad Bombodan nga natabo, no? Kay karabanan gusto sang video ang aton man nga punto Bombodan, kabalo naman kita kung ano kainit man ang politika, no? Kabalo ka naman nagasakay man ang ilayon niya Bombodan. Pagwata ding video ba si gusto mo nga i-capture sang iban kag himuon gamiton man kontra sa inyo da? Amo gani man, no? Kumbaga ya Bombodan, amo niya kay gusto lang naton ipahibalo nga may amo ni nga insidente sa isa bala ka supporter. Nga bata na gani Bombodan, why man taya kabalo kun ano gidjaya ang extent bala na kumbaga ano gid ang iya role. Nahibaluan ta later on nga kung may role man gidjaya nga nagabantay siya sang kilid sang stage. Amo man ginaya Bombodan, no? Di ba no? nagambal din nga ba starstruck na siya kuno sa kay Bumbuan? Why gani Bombodan kay do nag ano gani, kay no? Kay kagwapa? Oo. Ano ni gani Bombodan ko na starstruck so Sige. kung kasinggit. Tugpunan tala na karon pagkatapos nato ng Sige. interview sa kay Attorney Rivo Sorbito kay ara nang Bombo News Center.
Sige, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Surilya. Ari ng Bombo News Center para sa ato niya Bombo Network News. Standby. Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ikalabing-4 na sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita. Damages na itala sa ilang lugar sa Lubang Island, dyan sa Occidental Mindoro dahil sa 6.4 magnitude na lindol. Si Pangulong Duterte naman nababahala sa intelligence report na umano'y pakikipagsabuatan ng ilang grupong politikal sa komunistang grupo para guluhin ang election 2022. Timeline para sa paghahanda ng COMELEC sa May 9 elections. Hindi raw apektado kahit ilang linggo muna bago napalitan ang mga nagretirong 3 commissioners. Ang Food and Drug Administration pinayagan na ang emergency use authorization ng Sinovac para yan sa mga pediatric vaccination dito sa bansa. Maraming establishmento naman ang naapektuhan ng sunog doon sa Central Visayas. 8 milyon ang nahitalang danyos dyan po sa Cebu. At sa ating international news, ang Russia humihingi na ng military supplies at economic assistance sa China. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nagpapatuloy ngayon ang damage assessment ng local disaster management officials sa bahagi ng Lubang Island dyan sa Occidental Mindoro. Kasunod huyan mga kabombo ng 6.4 magnitude na lindol na naramdaman din sa ilang bahagi ng Luzon kasama ng Metro Manila kaninang umaga. Ayon kay MDRRMO Head Engineer Jeremy Villas, may mga natukoy na silang mga bahay na nagkaroon ng crack. Ngunit wala naman umanong naitalang nasawi o nasugatan. Mamayang hapon, lilikumin umano nilang datos para iulat ang damages sa kanilang nasasakupang munisipyo at kapitolyo na nasasaklaw doon sa naturang mga pagyanig. Nagbabala naman ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na maaari pang masundan ng mga aftershocks hanggang sa mga susunod na araw. Maliban na lamang sa Occidental Mindoro ay nakakabulabog din daw ito sa iba pang parte ng Luzon kasama na ang Metro Manila dahil pa rin sa nasabing lindol. Umabot naman sa 225 ang bilang ng mga Pinoy na repatriate mula sa Ukraine. Pinakahuling batch ng mga repatriate ay kinabibilangan yan ng 52 individual kung saan dumating noong Sabado ng gabi. Inihayag naman ni Foreign Affairs Undersecretary Sara Lu Ariola na mayroong 98 Filipinos sa labas ng Ukraine na naghihintay ng repatriation, habang ang higit sa 100 ay pinili naman na manatili sa silangang bansa ng Europa dahil sa trabaho o nakapag-asawa ng foreigner. Sinabi rin ni Ariola na ilang Filipino seafarer ang na-stranded pa rin sa mga daungan ng Ukraine dahil sa sigalot. Umapila si Ariola sa mga Pilipinong nasa Kiev na lumikas bago makarating sa kabisira ng lungsod. Patuloy na maghihintay ang mga opisyal ng Pilipino sa mga evacuees hanggang sa sila ay payagang manatili sa Ukraine. Napag-alaman na humigit kumulang 2.6 milyon katao na, karamihan sa mga kababaihan at mga bata, ang tumakas sa Ukraine mula nang simula ng Russia ang pagsalakay sa bansa. 3 linggo na ang nakalipas. Abangan mamaya mga kabombo, may update ho tayo tungkol ho dun sa pagkabahala ni Pangulong Rodrigo Duterte dahil may mga intelligence report na may mga nagbabalak daw na guluhin ang paparating na eleksyon. Pero bago ho yan... Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Pinayagan na rin ng Philippine Food and Drug Administration ang emergency use authorization ng Sinovac vaccine para yan sa mga pediatric vaccination. Sa isang statement ay pinasalamatan ni Pharmaceutical Consortium IP Biotech Group Chairman Enrique Gonzalez ang ahensya at iba pang vaccine expert sa pag-aproba ng CoronaVac ng Sinovac para sa emergency use authorization ng mga batang may edad na 6 na taong gulang pataas. Aniya, ang approval ng FDA sa emergency use authorization nito ay batay sa mga kaparehong authorizations na ibinigay sa Sinovac sa ibang mga bansa at ang datos mula sa mga bansang ito ay tinitiyak ang kaligtasan at bisa ng CoronaVac. Para sa mga bata magugunita na sinimula ng pamahalaan ang bakunahan laban sa COVID-19 para sa mga batang may edad na 5 hanggang 11 noong Pebrero 7 sa Metro Manila. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukunin na natin ang linya. Ingil dito sa mga update kung bakit nababahal ang Pangulong Duterte dito sa paparating na eleksyon. Ano bang ikinakabahala po ng ating Chief Executive? Alamin natin yan sa live report ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Raymond? Balikan natin ang linya ni Bombo Raymond Tinasa, mga kabombo. Nitong nakalipas nga na araw, mga kabombo, ay iniulat ng Palasyo Malacanang na may mga ilalabas pa na abiso ang Chief Executive kasunod ho ng papalapit na eleksyon at posible mamaya ay maglabas din daw ho ng statement sa kanyang ulat sa bayan. Kunin na natin muli ang linya ni Bombo Raymond Tinasa kaugnay dyan sa mga hakbang na ginagawa ng Palasyo Malacanang bilang parte ng mga preparasyon at yan ho ay nauukol pa rin dito sa papalapit na halalan at yan ay ating kukunin maya-maya lamang. Samantala, ang PNP at ang PIDEA ay napagkasunduan daw na pag-isahin na lang yung data sa implementasyon ng Barangay Drug Clearing Program at ang Philippine Anti-Drug Strategy. Ito ho yung Oplan Double Barrel na finale para sa taong ito. May mga detalye pa niyan si Bombo Anali Soberano. Nagkasundo sina PIDEA Director General Wilkins Villanueva at PNP Chief General Jonardo Carlos na pag-isahin na lamang ang mga datos ng kanilang nationwide Barangay Drug Clearing Program at Philippine Anti-Drug Strategy. Layon ng pagkakaisa sa mga datos ay para maiwasan ang kalituhan. Sa ngayon, kapwa pinalakas ng PNP at PIDEA ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga. Samantala, pinasinayaan ngayong araw sa Campo Crame ang anti-illegal drug operation through reinforcement and education o tinatawag na ADOR. Inilunsad din ngayong araw ng PNP ang Oplan Double Barrel 2022. Pinangunahan ito ni PNP Chief General Jonardo Carlos ang seremonya kung saan panauhing pandangal si Department of Health Secretary Francisco Duque III. Ayon kay Carlos, paiigtingin ng PNP at PIDEA ang kanilang kampanya kontra illegal na droga ngayong pumasok na sa new normal ang bansa. Partikular na tututukan ang Oplan Double Barrel finale sa rehabilitation, reintegration and recovery ng may 1.2 million na mga nabiktima ng illegal na droga. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sa puntong ito ng ating humbalitaan, kunin na natin ang linya dyan sa Palasyo Malacanang kaugnay doon sa mga pinangangambahan daw ng Pangulong Rodrigo Duterte ukol sa papalapit na eleksyon. Ano nga ba ito? May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, ito maging si Pangulong Rodrigo Duterte ang nagbigay din ng kanyang pahayag. Mga kandidat sa pagkapangulo na ito yung pinapasukan o didaluhan ng mga left-leaning o yung mga miyembro ng komunista. At sinabi ng Pangulong Duterte na hindi niya maitago ang pagkabahala sa nakarating sa kanyang intelligence report na nagsasabing may nangyayaring magsambuatan umano ng mga komunistang grupo at ilang political organization. Sa isang panayam sa programa ni Pastor Kibuloy na kaibigan ni Pangulong Duterte, binanggit nito ang mga dilawan at isa pang grupo na kasabot daw
ng mga komunista para guluhin ang nalalapit na eleksyon sa Mayo ngayong taon. Kasabay ito ang panawagan ng Chief Executive at sa kanyang babala sa mga politiko na nagpaplano na gumamit ng dahas para isulong ang kanilang political interest. Kita Pangulo, hindi kailanman niya hayang mangyari ang terorismo sa eleksyon ngayong taon. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Parang grouping of the communists, itong mga dilawan, itong mga may isa pa mga, well, of course, itong komunista is already a terrorist organization. So, mga dilawan, tas I forgot the other one. Yan ang ano na yun, yan ang ano ng gobyerno. They're watching for that kind of situation. They might be, yun ang sinabi ko na pwedeng manggulo. Okay, Bombo Raymond. Ng pahayag ni Pangulong Duterte kaugnay sa kanyang pagkabahala na natanggap din niyang mga report ng di umano'y ay pag-infiltrate ng komunistang grupo sa mga grupo ng mga politiko, lalo na yung mga presidential candidates. At kamakailan nga ay nag-viral at kumalat yung political rally ng isang kandidato sa Cavite City at nagkaroon pa nga yung mga aligasyon ng red tagging dahil ilan daw sa mga dumalo doon ay mga miyembro ng CPP, NPA, NDF. Bagay naman ay tinanggi ng nasabing kandidato. Okay, Mula Bombo Raymond. Yes, Bombo Dennis. Anong gagawin dito ng palasyo dahil sabi nakakabahala? So anong balak ngayon ng Pangulo? Lalabas ba siya ng mga impormasyon at may posibleng legal action ba, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay wala namang sinasabi ang Pangulo na pagbubulgar. Pero for now, ang sabi niya, yung kanyang babala, kapag meron siya nakita na mga armed group na kumbaga lantaran na yung pangugulo, ay siya mismo raw ang mangunguna, susugod sa naturang mga organisasyon para hindi mangyari o para kumbaga mapigilan yung anumang mga banta o pwedeng karahasan kaugnay sa nalalapita na halala na. Bombo Dennis. Okay, maraming issue na lumalabas sa mga nakalipas na araw. Hindi lamang dito sa ating bansa, kundi maging doon sa ibayong dagat na may impact din naman dito sa Pilipinas. So, ngayong araw ba ay may nakaschedule na pagharap sa publiko ang Pangulong Rodrigo Duterte para ma-elaborate niya yung mga ilang initial na impormasyon. Kagaya nung nabanggit sa atin sa exclusive interview natin kay Secretary Andanar, Bombo Raymond. Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis. Aasahan natin mamayang gabi ay muli namang i-convene ni Pangulong Duterte yung gabinete, kabila na dyan yung mga miyembro ng Interagency Task Force para pag-usapan yung una, syempre yung COVID-19 response dahil hindi pa tapos ang COVID-19 pandemic at syempre yung pagtugon ng gobyerno kaugnay sa epekto ng nangyayaring krisis o conflict sa Europe ng pagitan ng Ukraine at ng Russia, Bombo Dennis. So abangan natin mamaya kung mapag-usapan yung talagang hinihirit nila na pagpapatawag ng special session sa Kamara, sa Kongreso para masuspinde o magpasa ng panukalang batas na magsuspinde sa koleksyon ng excise tax sa mga produktong petrolyo, Bombo Dennis. Okay, one just last point. May pinalutang na imbitasyon kay Pangulong Duterte ang Estados Unidos sa Bombo Raymond. So ano nang pinal na pasya dito ng Pangulo? Dadalo ba siya dito? Sa harap yan ang problema doon sa pagitan ng Ukraine at Russia. Posible raw matakil nga yan sa magiging talakayan if ever, Bombo Raymond. Well, posible nadadalo ang Pangulo pero unlikely na physically o bibiyahe siya papuntang Estados Unidos, Bombo Dennis. So most likely ay parang mga naunang mga summits ay via virtual or video conferencing lamang din yung maaring attendance ni Pangulong Duterte. Kagaya na lamang din ng ibang mga world leaders na imbitado ni President Joe Biden, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan. Live mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
Sa dagdag pang mga balita, makakatanggap ng expanded insurance coverage ang mga overseas Filipino workers sa harap ng COVID-19 pandemic ayon yan sa Department of Labor and Employment. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III na naging vulnerable ngayon ang mga migrant workers dahil sa pandemya, kaya sa pamamagitan ng pinalawak na compulsory insurance coverage ay umaasa silang mabibigyan ng proteksyon ang lahat ng mga OFWs. Gate pa ng kalihim ng expanded insurance coverage na ito ay libre para yan sa lahat ng mga OFWs. Tinitiyak ng expanded insurance policy nito ang coverage sakali ng mamatay, magkaroon ng disability, mapauwi sa Pilipinas, magkaroon ng medical emergency at litigation ng isang OFW. Kapag accidental death, nasa $15,000 ang ibibigay bilang survivor benefit, habang $10,000 naman para sa natural death. Ang insurance provider na rin ang bahala sa arrangement at magbabayad para sa repatriation. Para naman sa disability benefits, nasa $7,500 ang ibibigay, sakop din sa pulisiya ang repatriation. Kung ang employment ay tinapos na ng employer na wala man lang valid na dahilan o winakasan ng isang empleyado na mayroon namang just cause. Ang mga migrant workers na masasangkot sa anumang kaso o litigation ay makakatanggap naman ng nasa $100 na subsistence allowance benefit kada buwan sa loob ng 6 na buwan. Tanging ang mga reputable na private insurance companies na duly registered at accredited ng Insurance Commission ang qualified para sa insurance coverage ng mga OFWs. At dyan pa mga kabombo sa ating mga update, kuha muna tayo ng mga dagdag pang impormasyon hinggil naman dun sa iba pang mga hakbang na ginagawa ng Commission on Elections. Makaka-apekto kaya? Medyo late na ho kasi na ipasok yung ilang appointment ng mga commissioners. Alamin ho natin dahil puspusan ngayon ang preparasyon ng poll body hinggil ho dito. Alamin natin ang timeline na susunod kaya dyan sa Commission on Elections. May balita si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, bagamat halos isang buwan itong inabot bago mapalitan itong tatlong commissioners na nagretiro, ay sinabi kanina sa ating panayam ni COMELEC Commissioner bagong talaga ito na si Attorney George Garcia na yung timeline na susunod pa rin naman kahit paano, kahit medyo late na silang nakapasok dito pa rin sa komisyon, at yung paghahanda nila dito pa rin sa May 9 elections ay wala naman daw nagiging aberya sa ngayon. So yung timeline na susunod pa rin dahil yung poll body talagang paspas. Mabilis ito yung kanilang mga pag-resolba at yung kanilang isinasagawang pag-prepare dito pa rin sa halalan sa Mayo 9. Pagdating sa printing ng mga balota, Bombo Dennis, sinabi kanina ni Attorney Garcia, ni Commissioner Garcia, na talaga namang tuloy-tuloy at malapit nang matapos itong printing ng mga balota at yung ibang preparation pa ay talagang tuloy-tuloy naman at wala pang nagiging aberya sa ngayon dito sa isinasagawa nilang paghahanda. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong ating panayam kanina kay COMELEC Commissioner Attorney George Garcia. Maraming salamat, Bombo Gerald. Alam niyo po, yan ang pinaka dapat na tinatanong ng mga kababayan natin. Diyan po tayo dapat mag-focus. Kaagaano na tayo kahanda. Kami po naman sa COMELEC tinatapos natin yung printing ng mga balota. Konting-konti na lamang po. At sa kasalukuyan po, para sa kaalaman ng lahat, first time ko po sasabihin, na nag-preposition na po kami ng mga gamit. Hindi po siguro na lalaman lang ng lahat ng mga kababayan natin. Subalit may mga paunti-unti na po kami pinapadala. Halimbawa po sa Isabela, halimbawa po sa Cagayan. At may mga dahan-dahan na po kami pinapadala ng mga dokumento, ang mga kagagamitin para sa darating na halalan. Hindi yung po bang kung kailan na andyan na o malapit na, ilang linggo na lang tsaka ako mapapadala. Sa kasalukuyan din po, kami po ay nagkakaroon ng testing, ng sealing ng mga machines dyan po sa Santa Rosa plant po namin. Kumbaga sa inaayos na po lahat yan upang pagka po na dispatcha na sa iba't ibang parte ng ating bansa ay handang-handa na po.
Kung maalala nga Bombo Dennis, Bombo Jane, unang linggo ng Pebrero noong magretiro itong mga commissioners na sina Rowena Guanzon at Antonio Co at maging itong kanilang chairman na si Sheriff Abbas at nitong Marso lamang napalitan itong mga tatlong commissioner. Pero ang magandang balita dito ay talaga namang handa pa rin at nasa timeline pa rin talaga yung COMELEC dito sa kanilang paghahanda sa parating na halalan sa buwan ng Mayo. Bombo Dennis, Bombo Jane. Yes, Bombo Gerald, ang nais ko lamang malaman ngayon, nag-participate na ba si Commissioner Garcia dito sa proceedings ng mga hinihimay na kaso dyan sa COMELEC, Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, pero nasabi rin niya kanina na talagang nag-inhibit na siya, hindi na siya sasali dito pa rin sa pagdedesisyon sa mga kasong may kinalaman kay Senator Bongbong Marcos na kliyente niya noon, siyempre para hindi mabahiran itong integridad ng COMELEC, kasi kapag nakibahagi siya dun sa pagdedesisyon, malaking bagay ito at talagang pag-uusapan dahil kilalang lawyer ito ng mga Marcos. Though kahit yung ibang mga politiko naman naging abogado niya, pero ito kasi yung pinaka-latest, yung talagang kasama siya sa nag-akyat sa Presidential Electoral Tribunal sa Supreme Court itong kaso noon ni Senator Bongbong Marcos dito pa rin sa PET, yung kanyang electoral protest laban pa rin kay Vice President Leni Robredo. Bombo Dennis. Just to mention, si Senate President Tito Soto ay kabilang din kung saan naging abogado ito si Attorney Garcia o si Commissioner Garcia na ngayon. Yung ilan yatang usapin na kinakaharap din ni Presidential Candidate Ping Lacson, Bombo Gerald. So siguro matitimbang-timbang nilang ito as time goes by. Kung may mga akyat pang ibang kaso related dyan, mag-i-inhibit si Commissioner. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa COMELEC, Bombo Gerald Biulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nilinaw ngayon ng Employers Confederation of the Philippines o ECOP na maaari pa rin na magpatupad ng iba't ibang setup sa pagtatrabaho ang isang kawani kagaya na lamang ng work from home. Sinabi ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. na ubra pa rin naman yung alternative working arrangement. Lalo't dumadaing na ang marami, bunsod na rin ang epekto ng sigalot sa pagitan ng Ukraine at Russia. May epekto rin sa mga manggagawa. Ganun pa man, nilinaw ni Ortiz Luis na depende pa rin ito sa operasyon ng isang industriya at dapat ay walang problema doon sa work from home arrangement para naman doon sa mga nagtatrabaho sa BPO at sa mga nag-uupisina ng mga manggagawa. Subalit ang mga nasa manufacturing at construction ay talagang kailangan na pumasok ko sa kanilang mga tanggapan at ito'y parte ng kanilang tungkulin at kagaya nga nung nababanggit ni Ortiz Luis, ngayong marami na yung pwedeng pumasok sa Metro Manila, subalit daw may problema naman doon sa mass transportation at gayon din yung issue ng trapiko. Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga oras na ito, kukuha tayo ng karagdagang update kaugnay sa sunog na nangyari doon sa Cebu. 8 million pesos na ang danyos. May karagdagang pag-ulat ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, umabot sa ang sunog kaninang madaling araw dito sa Benamera Building, General Maximum Corner, Gordo Avenue, Barangay Careta, Cebu City. Nagsimula ang sunog sa isang commercial building na pinagmamay-ari ng isang Arlene Ponce pasado alas 4 kaninang madaling araw at naapula bandang alas 5 na ng umaga. Base sa inisyal na investigasyon ng kabomberuhan, inihayag ni Senior Fire Officer 2 Wendell Villanueva ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Department na isa ang electrical overloading ang ikinukonsidera ngayon
ng mga fire investigator na magpahanggang ngayon ay nagpapatuloy pa ang kanilang investigasyon. Ayon kay SFO2 Villanueva, umabot sa 8 million pesos ang danyo sa nangyaring sunog. Gayon pa man, wala namang naitalang namatay o sugatan sa nangyaring sunog. Kaugnay nito, ating pakinggan si SFO2 Wendell Villanueva. 8 million pesos, and then fortunately there was no fatality. We have 0 casualty and 0 injured. Okay, yan ang pahayag. Yan ang pahayag ni SFO2 Wendell Villanueva, ang tagapagsalita ng Cebu City Fire Department, Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, Bombo Suset, nasa pinakasentro ba ito ng syudad, itong pinangyarihan ng sunog, o ito'y medyo may distansya doon sa pinakang gitna ito ng inyong lungsod, Bombo Suset? Bombo Dennis, hindi ito ang sentro ng Cebu City at papunta ito Bombo Dennis sa uptown area na Bombo Dennis. Okay, so kumusta naman ang ginagawang clearing operation dyan? Wala bang ibang mga establishmento o mga kalsada dyan na isinara bunsod nitong sunog, Bombo Suset? Wala namang kalsada na isinara, Bombo Dennis. At ito yung nasa likuran ko lang ang pinagmulan ng sunog, Bombo Dennis. So makikita natin dyan sa likuran ko sa ibabaw, dyan nagsimula actually yung sunog, Bombo Dennis. Isa itong patahian ng mga sportswear, Bombo Dennis. At actually nasa highway lang ito, ang itong building, Binamera Building, Bombo Dennis, at wala namang isinara, patuloy naman, Bombo Dennis, ang pagdaan ng mga sasakyan. Sige, maraming salamat, mag-ingat kayo dyan. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Suzette Bacasoracos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, napakainit ho ng panahon sa malaking parte ng bansa. Pero ay nakapagtalaho ng pag-ulan ng yelo dyan sa isang lugar sa Iloilo. May kasunod pa hong buhawi. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Iloilo. Ikinagulat ng mga residente ng Barangay Talangudyan sa bayan ng Santa Barbara, Iloilo ang pag-ulan ng yelo na kasing laki ng butil ng mais. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Charlie Depra ng Pag-asa Iloilo, sinabi nito na nangyaring pag-ulan ng yelo o hailstorm kasabay ng pananalasa ng buhawi sa Barangay Tagsing na katabi lang ng Barangay Talangudyan. Ayon kay Depra, tumagalang ng ilang minuto ang pag-ulan ng yelo. Nilinaw naman ni Depra na natural phenomenon ang hailstorm na hindi dapat katakutan ng publiko. Ito ay nangyayari kapag ang mataas na temperatura ay tumama sa lupa na nagdudulot ng pag-ulan at sa pagpatak ng ulan ay nagiging yelo ito bago tumama sa lupa. May mga pag-ulan ng yelo dito sa Santa Barbara. Mga pag-ulan ng yelo, ito ay sanhi o severe thunderstorms kung saan ang temperatura sa upper level ng thunderstorms which is below freezing. Ito ay nagdadala ng pagde-develop ng yelo. Kung saan nagdadala din ng malawak na pag-ulan o malakas na hangin, sigat, pagkulog at isa na rito ay nagdadala rin ng pag-ulan ng yelo. Si Charlie Depra ng Pag-asa, Iloilo. Mula dito sa bayan ng Santa Barbara, Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ibinunyag ng US official na humihina ng military supplies at economic assistance ng Russia sa China. Tinawag naman ni White House National Security Advisor Jake Sullivan na it's a concern kung magbibigay ng suporta ang China sa Russia. Nanatili pang neutral publicly ang China, tumanggi itong kundinahin ang Russia's invasion sa Ukraine. Ang dalawang bansa ay may malakas na pang-ugnayang pang-ekonomiya kung saan ang kanilang kalakalan ay umabot sa record na
$147 billion noong nakaraang taon. Ang malapit na personal na relasyon sa pagitan ni na Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping na ipinakita sa kamakailang Winter Olympics, ang China ay maaaring maging maingat sa pagharap sa mga kahihinatnan na magmumula sa patuloy na suporta para sa Russia. Samantala, sinabi naman ng embahada ng China sa Washington na hindi nito alam ang hiling nito sa Russia. Nagbabala naman ng Amerika na maharap sa kaparusahan ng China kapag tutulungan nito ang Russia. Sa dagdag pa natin balita sa ibayong dagat, inihayag naman ng Foreign Ministry na ang Australia ay nag-anunsyo na ho ng bagong parusa na nagtatarget doon sa mga oligarch ng Russia. Pangunahin na yung mga negosyante at kanilang mga miyembro ng pamilya, mga sikat na pamilya doon at mayayaman. Sa kabuuan ho, mga kabombo, 33 katao ang pinatawan ng parusa, kabilang ng may-ari ng Chelsea Football Club na si Roman Abramovich at CEO ng Gazprom, Alexei Miller, at gayon din si Dmitry Lebedev, ang chairman naman ng Russia, isa sa pinakamalaking air carrier ng Russia. Sa pahayag naman ay nilabas ni Australia's Minister for Foreign Affairs, Marise Payne, ang mga parusa na inihayag ngayon ay nagpapatibay sa pangako ng Australia na parurusahan ang mga taong nagkamal ng malawak na personal na yaman at may pang-ekonomiyang implikasyon at estratehikong kahalagahan na rin doon sa Russia. Kabilang na ho sa bilang resulta daw ito ng mga koneksyon sa Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin. Marami sa mga oligarch na ito ang nag-facilitate o kaya naman ay direktang nakinabang mula sa mga illegal at hindi may pagtanggol ng mga aksyon ng Kremlin sa Ukraine mula ho noong taong 2014. Sinusundan ng Australia ang US, UK, Canada, European Union at New Zealand sa pagbibigay ng sanksyon sa mga pangunahing individual ng Russia at gayon din itong mga may kaugnayan sa pagsalakay sa Ukraine. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Muli, narito ang ating mga naging headlines. Damages na itala sa ilang lugar doon sa Lubang Island dahil pa rin sa 6.4 magnitude na lindol. Si Pangulong Duterte naman nababahala sa intelligence report na manoy pakikipagsabuatan ng ilang grupong politikal sa komunistang grupo para guluhin ang election 2022. At timeline sa paghahanda ng COMELEC sa May 9 elections, hindi raw apektado kahit atrasado ang pagtatalaga ng ilang commissioners ng poll body. Ang Food and Drug Administration naman pinayagan na ang emergency use authorization ng Sinovac para sa pediatric vaccination dito sa bansa. At maraming establishmento na sunog at 8 milyon na halaga ng danyos na itala sa Cebu. Sa ating international news, ang Russia humihingi naman ng military supplies at economic assistance sa China. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring pang mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo!
Nagbabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhan ay sa Udto. 34 minutos sa nagaligad sa tayong ng alas 12. Bagulan nyo na batian ng Bumbo News Center para sa ito nga Bumbo Network News. Sa ito na pagbalik banwa, bangin kaupo na nato ng aton nga Bacolod Election Officer, aton ni Rivo Sorbito. Okay, siya ang pasaysayon man naton sa kung ano ang iyang nakita, nasaksihan sang Biyernes sang hapon, sang ginasinggitan, ginasinupladuhan ni Mr. Rodel Concha, ang amon mga reporters. Ilabi na si Bumbo Franz Burgos nga kanya ginanuno niya nga guya sa guya man ni Andro, ni Bumbo Andro, ka magsinya, sino ka gidao, mano ka, no? Grabe. Suskulbaan ko si mo Tuto Rodel Concha, kakululbaan si mo, no? Imagine mo na nga, sino ka, mano ka, sino ka gidao? Pero diba, ginapusdak mo pang bangko, na ano man, pagkalma bla kita, nagapasingit kay mo yang mayo ko manugpirdi ang kandidato mo, kay manugdaog man ganing kandidato mo. Masakit kayo pamirsa, kayo mapasingit ka. Kung grabe na nga pressure sa tunga time, siling pasang nag-post man nga nagdipinsa sa imo, nga tigamugamo na ko sa tunga time, nga may ginamo to sa tunga time ako. Daw wala man to ginamo, kakadamo man to sa mga volunteers to nga naga-facilitate. At sa pagkamatuod lang, in fairness, ang organizer sa tuyang event, ang pag-organize maayo gid, no? Kaya bisan pag ganis ang gabi, ato nag-obserbar tato sang gabi. May mga nagalibot, kaya nga may dala nga mga garbage, kuwan bala, plastic na ng black bag la, no? Garbage bag. Kaya nagapamudyot pati sa mga gipang haboy lang sa iba niya mga mineral water, bottles ang mineral water, wala na unod, haboy lang niya sa kundindiin. Kag the well organized man to, why man sang rason nga ipanik mo Mr. Concha, magluwas ko nervyoso kaya nga tao nga gamay lang nga presyo daw, nagapanik attack ka. Ang ako lang di ambal, siguro basi nagpanik attack lang siya blaw. Organizer, kay mga organizer sang partido ni Vice President Leni Robredo, no, dapat siguro ang tanan nga ga-volunteer ipaidalon sa neuropsycho test ay. Budlay ning patrabaho naton ang hindi gali makasarang sa pressure. No? Amo na siling ko gani nga diri sa Bumbo ya antes ka di ma-hire, damo pa na interview, isa sa gina-interview nga madumduman ko kung bala makatrabaho ka. Can you work under pressure? No, ti ko magsiling ka yes. Patudon mo kagalingon mo nga makatrabaho ka di under pressure. Aberman kung ano na yung pressure anay da. Basta matrabaho ka gidyan. Di inigaliya si Mr. Conchao, hindi siya katrabaho under pressure. Gakwan siya ga-overheat ang utok niya. Or basi ang akong ginasuspitsuhan banwa. Basi bala nagapakuno-kuno lang ni siya nga supporter ni Lini bla. Kag ang katuyuan, gubon ang mga maayo nga imahin sang Vice Presidente, kag sang iban niya nga mga kupdanan nga nagatibong sa kay Vice President Leni Robredo ang mag-presidente sa Pungsod Pilipinas. Kaya balo ka mo banwa, kadali man lang magsuksok sang pink mo. Pero sa pagkamatuod lang, hindi kaya gali pink. Paribla sa Biblia, bla, nga sa uli nga mga panahon kuno bumbudyas, may mga tao nga nagapakuno-kuno nga kuno karniro. Pero hindi man karniro. No? Sige, isa-isa kong tanak karon na. Ginakulbaan lang ko banwa, gob lito kuskurila, kakulbaan ini mo. No, basi amo na ning ginata hambal sa Biblia, nga sa uli nga panahon may ara nagapakuno-kuno nga karniro. Pero hindi gali karniro, basi kanding guro ini. Basi nagapakuno-kuno nga pink, kag hindi gali pink. Ala. Kuanan nyo na ya, dapat to si sao niya samtang timplano pa, samtang may panahon pa. Balikan naton mga kabyanan, magabalik kita karon sa dili madugay
Kay upod naton na si Atty. Rivo Sorbito, pagkaligid lamang sa pila ka mga importante yung mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner